riding now to the train. Oh, this one, the Nankai. This is the Nankai. Now riding at the train. Board the Airport Express train on platform 1. Yay! Halika, picture tayo. May naka-video ba yun? Video. So, video na si Min. Mamaya, gusto mo yan. Yeah, we go with it to main. Wala tayong picture dyan. Yes, kasi ang sarap ko rin ang It doesn't like. very much about so much to do. Oh, kasi lang unexpected. Kaya lang, syempre, financially, ano sa trade tapos Video ko yun. tapos meron silang mga pinakakitaan sa Pilipinas. Oh. Kaya hindi sila afford to Nagulat ako sa 7-Eleven kanina, binibigay ko yung pera doon sa cashier. Ginaganon lang pala siya. So, this is how you order here. Kita? Mali yun. Is that? 5,000. Oh, wait lang. Bakit dalawa? Ano ibig sabihin pa parehong ramen? Ramen. One. Choose an item. Then get Oh, ito regular, ticket. ito more pork. The ticket mo to. And then what? Ah, yes. お支払い方法をお選びください。$765. This 1,000. 現金を入れ終わりましたら、確認の上、OK ボタンを押してください。 Sana all. And then you press OK daw. Okay. お釣りとレシートをお受け取りください。 Change. お取り忘れにご注意ください。 Thank you. Arigato. Ano ka sa
Castle. Kyoto Castle. Parang sa Pilipinas. Ito na yung mga ano, small village. Ito ba yung parang may binaband na ano, yung mga geisha, yung pwede lang pumunta? Dito ba yan? May? Yung parang nakaban na siya na yung mga tourist kasi makukulit nga yung mga turista. Yung bawal picturean yung mga geisha. Pag may nakita kang geisha. Parang mayroong isang area na hindi na pwedeng puntahan ng mga tourist dito sa Kyoto. Siguro. Binan na. Suffer. Oh my God. Okay na rin. Ha? Ayun na, Osaka, Kaya. Saan tayo? Anong car natin? Premium car dito eh. Daan mo tayo dito. Sige lang. Ay, sabi ko sushi. Oh, ano, king crab. Oh, maganda dito. Crab. Chef. Dapat mauna ako sa iyo, Min. Wala, sabi. To Solidawa Onsen. This is the Osaka Bay Tower office.
arigato gozaimasu. Where's my egg? Where's my egg? My egg.